At ayan, dumaan lang ako dito, di ako nakatulong dyan. Pasensya na. May ano tayo, may gagawin na nagluluto mamaya. At bibili muna ako ng cake dyan sa bato. Sasagodin namin siya. Punta na lang Bahay tayo. nila. Char. May salad. Punta na lang tayo. May salad. Sabi mo wala. Eh wala dun salad. Wag na, hindi na kayo. Meron dun, atsara. Atsara. Sana all. Fiesta na. Pista. Gusto ko ambian. Amri, ano yung pistang kalag? Pag-isip ko sino. Ito, cake. Pila ako ng cake. Ayan na po yung ano, yung cake ni nanay. Salamat po kuya. So yun mga par, good morning. Ano yan, dito tayo sa bato. Tinabutan ako ng ulan na malakas. Tapos yung ano, yung kaputi ko, akala ko dito sa U-box ko. Hindi ko pa naibalik kasi ginamit ko nung nakaraan nung nagpanabo ako na susundin ko sana yung makina ko. Nabasa yun. Hindi ko naibalik pala sa U-box. Pambihira, basa. At ayun, pupunta ako sa bato doon sa side, pero hindi ako makakatulong sa kanila. Na magpapaalam lang ako kay Kuya Noli na hindi ako papasok ngayon kasi yun nga, disperas kayo dun sa amin, dun sa dati kong lugar, dun sa Ilapula. Bali magluluto ako. Tinawagan ako kahapon, ay kagabi, noong kapatid ni Papa, kasi nagkatay siya ng isang buong baboy. Sinabihan ako na ako daw yung magluto, kasi nung nakaraang taon ako nagluto doon sa kanila. At kung tutulong ako doon, magbubuso ng biga, pagod yun. Tapos siyempre pagkatapos magbuhos, mag-i-edit, tapos pupunta pa ako doon magluluto, magdamag yun, kaya parang di kakayain ng katawan. Agahan ko yung pagluluto doon sa kanila. Tapos pagkatapos kong magluto, siyempre pupunta naman ako doon sa bahay kila Papa para tulungan ko rin si Papa magluto, kasi nagpakilo lang naman doon sa kanila sa bahay kanila pula. Nagpakilo lang, mga 30 kilos lang na, na karne yung lulutuin din sa bahay kila pula. Kasaglit lang naman lutuin yun. Pag isang bukas gusto ko magsimula ako magluto ay mga alas 12 ng gabi para malambot yung karne. Sakto yan, mga alas 4 tapos na, para hindi gahol. Dumaan ako kanina, bago ko pumunta rito, dumaan ako doon, nagkatay na, malaki pati yung baboy. Tapos kaya didiretso naman ako dyan sa site, kasi inutusan din ako nung asawa ko na bumili ng cake, kasi birthday ngayon ni nanay, yung lola niya. 60 plus na, ay 80 plus, 60 plus, 80 plus na pala. Kaya yun, bibilan ko ng cake dito sa bato sa LCC. Diretso na ako dun sa site para magpaalam tayo ng maayos. Yun, mas ng ulan at malayo na naman yung dinadaanan namin, ikot na naman, gawa nga ng ilang araw na naman yung ulan. Bumalik yung tubig dun sa shortcut din sa Bacolod, San Vicente. Mahirap. Pero kung halimbawa wala naman tayong gagawin sana, kung di sana ako magluluto, walang problema. Papasok ako kahit umuulan pa yan, papasok ako. Kaso pagod talaga ako noon ng gusto. Ano lang, absent lang muna ako para huwag naman nating abusuin ng gusto yung ating katawan. Puyat yun, puyatan. Ayan, daan muna ako din sa kanila.
Dito na ako. Putik na naman. Pasensya na po sa mga sponsor, hindi ako makatulong ngayon. Tapos bukas pista doon. Tapos sa sa address balik na sa Maynila na naman. Mahaba-haba yung bakasyon ko. Ay. At ayan, dumaan lang ako dito, di ako nakatulong dyan. Pasensya na. May may gagawin na nagluluto mamaya. At bibili muna ako ng cake dyan sa bato. Sasagutin namin siya. Punta na lang Bahay tayo. nila. Char. May salad. Punta na lang tayo. May salad. Sabi mo wala. Eh wala dun salad. Wag na, hindi na kayo. Meron dun tsara. Atsara. Atsara. Sana all. Fiesta na. Pista. Gusto ko ambian. Amri, pistang kalag. Pag-isip ko sino. Ano po, pauwi na po ako. At dumaan lang ako sa kanila para magpaalam ng maayos. Ba't ako nakatulong. Napasensya na po sa mga sponsor, sa mga viewers. Pasensya na po kayo. Kasi meron tayong obligasyon mamaya. Magdamag na puyatan. Bibili muna ako ng cake dyan sa LCC. Surpresa dun kay sa lola ni Mrs. At madami yung tao na kano din na katulong nilang buhos. Yan po, dito na ako sa LCC para bumili ng cake ni nanay, lola ni Mrs. Ito, cake. Pila ko ng cake. Malagyan pa ako nung dito. Hindi alam ni nanay na bibilan namin ng cake. Ito siguro. Ayan na. Ayan na po yung cake ni nanay. Salamat po kuya. Atin po, pauwi na po ako. At ayan, sana di tayo abutan ng ulan. Salamat sa kanila dito sa LCC at naghingi sila ng naghingi ng sticker sa atin para makapag-subscribe lang. At yan po mga kaparing Jason at dito na ako sa bahay. Okay. Yan na. Bigyan mo yung kay nanay. Tapos yung maglaba. Naglalaba ka pa. Pupunta tayo dun sa... Hindi, yung kasi. Di ba upo kasi. Pupunta tayo dun kila mama. Konti lang yun. Kasampay dun. At yan po, muli,
humingi ako ng pasensya kung bakit tayo di nakatulong doon sa pagbuhos doon sa biga. Kasi nga, ay ano, disperas na doon sa kanila mama. At Sila bukas? Oo. Ha? Tuloy magbuhos sila. Natuloy, doon nga muna. Tapos yun, tapos sa kapatid ni Papa, kinuha akong magluto. Kaya yun, maya-maya pupunta na ako doon at nakakatay na nga ron. Pupunta na ako doon sa kabila. Tapos pagkatapos ko doon sa kapatid ni Papa, pag doon sa bahay, kaya ko pa. Ako pa rin magluluto doon. At in-invite ko naman sila, yung Timpaway, na pumunta doon sa bahay nila, Pula. At yan po, hanggang dito na ang vlog na to. At maraming salamat din po. Bye-bye!